Florentino Makawili ng Barangay Margarita. Kinakailan ka naman yung pagsayo ng magturuto ay magdawal. Mga kapitahin ng mga school heads. Kinakailan ka naman sa sayawan at principalahan. Rizal Elementary School, walay bago ni Sir Erwin Asilias. Mapapagisan ng district head. Han kinapunan ni Sir walay bago ni Dr. Liza Gonzaga. Unang number.
Campo. Taga-misa, namulat na ay puro tigiya kapalihan. Ano ba ganito Campo na pinapagsayo?
Mana Clarita Jacob from USA. Thank you so much. As what I promised, matuloy tayo ng kalayapan. Such a number.
At least one ang mapagkakapag masayaw ni na minuto. Kaya ang masayaw ang aton kasama kapitan Barangay Rizal Maripapati Honorable Freddy Baldo. Taga-Rizal kami na magpupuro tiya ikapapalihan. Honorable Baldo ipinapakasayaw. Thank you.